Ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat talikan na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap, kapit bisig, tayong mga Kakaibang gawin sa ating hati-hati, subalit sa huling nagwawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huling manlalangin ang pusong biyuhan niyo. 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 Ang pusong biyuhan niyo. tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin, pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog mo.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo Kakaibang luwis sa ating hati-hati. Subalit sa muling nagwawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa muling nanlalagi. Ang pusong biyuin nyo. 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 Ang pusong biyuin nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang apatin, pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakabiyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak biyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasaglakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilabas mo sa baon, talentong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nilinawa patuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na ka na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumulongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga kakaibang luwis at ipati-hati. Subalit sa huli nagwawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli manlalangin. Ang pusong biyuhin niyo. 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 Ang pusong biyuhin niyo. Tatak biyuin nyo. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, uwo, uwo. mga pangarap kayang apatin. Pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpunta'y isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakbiyuhin niyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umbiyuhin niyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin niyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatakbiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umbiyuhin niyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin niyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasablangan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Tugong asun, ating tinataglay, ilabas mo sa baot, anong itong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi kanila mapatuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Umilag, sumayaw tayo, piyuan nyo. Sama-sama tayo, tulingan na ganda ang kulay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan, basta't idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak, piyuan nyo. Oh, oh, tatak, piyuan nyo.
education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa limin. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga kakaibang luwis at ipati-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit
sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa libing. Sambungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga kakaibang gawin sa likha-likha-di. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuin nyo. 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 Ang pusong biyuin nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap kayang abutin. Pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpunta'y isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakabiyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta dilaan sa ngiti lang. Pasok na yan ang laging isipin na tayo'y tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan ang laging isipin na tayo'y tatak biyuin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasaldakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, spituin ang karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugong asun, ating tinataglay, ilabas mo sa baon, tanong kong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat talikan na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit-bisig tayong kakaibang tuwis at likha-likha. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project USWAG. USWAG is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project USWAG to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project USWAG reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, USWAG, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can USWAG, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Katulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project USWAG, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa atin ang pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na likha na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang buwis sa hati-hati, subalit sa huli nawawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita.
sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit busy, tayong mga Kakaibang luwi sa hati-hati, subalit sa huli nagwawagi. Marahil ay iba't iba, ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalahim. Ang pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo. Ang pusong biyuhin nyo. Tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin, pag-asa ng ambisyon natin. Hindi kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakbiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan basta idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatakbiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan basta idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasabakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi inuurungan. Dugong asul, ating tinataglay, ilakas mo sa baon, tanin itong ibinigay sa tinadyo sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila patuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
bawat pagdapa ay tumayo, butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa atin ang pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na likha na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang luwi sa ating pati-hati, subalit sa huli nawawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalagi. Ang pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo. Ang pusong biyuhin nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin, pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay, handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasaglakan mga balakid sa daan, parang hindi man nagpasaan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo, hindi yan uurungan. Dugo kasun,
Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba, sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa. Tumayo, umundak, sumayaw tayo, ang biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso, walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan, basta tinaas ang ipila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Tumayo, umundak, sumayaw tayo, ang biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso, walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan, basta tinaas ang itilang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Biyuhan nyo, oh, oh, tatak. Biyuhan nyo, oh, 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 oh. Laging isipin na tayo'y tatak. Biyuhan nyo.
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong piyuwen nyo sa data mo sa dilim. Sumulungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong kakaibang buwis ating pati-hati. Subalit sa muling nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita.
sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumulungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga kakaibang luwis sa ating pati-hati. Subalit sa huli nagwawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuan niyo. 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 Ang pusong biyuan niyo. Tatak biyuin nyo. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, uwo, uwo. mga pangarap kayang abutin. Pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakbiyuin niyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuin niyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y nagtakbiyuin niyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatakbiyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuin niyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuin niyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasablangan, mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan, pag sinabing biyuan nyo, hindi yan uurungan. Dugong asun, ating tinataglay, ilabas mo sa baot, ano itong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila, kundi kanila mapatuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok.
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
loob sa bawat pagdapa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumuhin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo kakaibang buwis at lipat-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli manlalahim
sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat talikan na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumuhin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisilap sama-sama sa pangarap. Kapit busy, tayo mga kakaibang luwi sa hati-hati. Subalit sa muling nagwawagi. Marahilay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa muling nananahig ang pusong biyuin nyo. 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 Ang pusong biyuin nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin. pag-asang ambisyon natin. Di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakbiyuin nyo.
lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Umitak, sumayaw tayo, piuin nyo, sama-sama tayo. Tulingan na kita ang kulay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta't idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak piuin nyo. Tatak piuin nyo.
pagtawa ito may abutin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang buwis at ipati-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit
itong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka rin nila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba, sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, Ay kakayanin pa. Tumayo, kumita
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Katulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na likan ng maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang luwi sa hati-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit
Sa bawat pagdapa ay tumayo, butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa atin ang pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay, sa bundok na matarik, parang sugat na ka na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa lilim. Salubungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwi sa ating pati-hati. Subalit sa huli nagwawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kinasasalita. Subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuhan niyo. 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 Ang pusong biyuhan niyo. Tatak biyuhin nyo. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, uwo, uwo. Mga pangarap kayang abutin, pag-asang ambisyon natin, hindi kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakabiyuhin niyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin niyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala nang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin niyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatakbiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin niyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin niyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasabakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun,
bawat pagtapa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kayo nawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa atin ang pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo. Nagsisikap Sama-sama sa pangarap, kapit bisig, tayong mga kakaibang luwi sa ating hati-hati. Subalit sa muling mawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa muling manlalangin ang pusong biyuhin niyo. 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 Ang pusong biyuhin niyo. Tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin. pag-asang ambisyon natin. Hindi kukuha at tulong-tulong. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin niyo.
ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Umitak, sumayaw tayo, pag-iwan nyo, sama-sama tayo. Tulingan na kita ang kulay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan, basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak, iwan nyo. Tatak, iwan nyo.
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Katulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
pa ay tumayo, butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa atin ang pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na ka ng maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong piyuwen nyo sa data mo sa dilim. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis ating hati-hati, subalit sa huli nagwawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita,
sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumulungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong kakaibang luwis ating hati-hati. Subalit sa huling nawawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huling nananahimik ang pusong biyuan niyo. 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 Ang pusong biyuan niyo. Tatak biyuin nyo. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, uwo, uwo. mga pangarap kayang apatin. Pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakabiyuin niyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuin niyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin niyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuin niyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin niyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasadlakan mga balakid sa daan, parang hindi man nagpasaan. Tumingala sa bituin ng karunungan, pag sinabing biyuan nyo, hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilabas mo sa baon. Talent kong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila, kundi ka nila patuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis ating hati-hati. Subalit sa muling nawawaging Marahila'y iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa muling nananahig ang pusong biyuan niyo. Pusong biyuan niyo. Pusong biyuan niyo. Pusong biyuan niyo. Ang pusong biyuan niyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang apatin. pag-asa ng ambisyon natin. Di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuin niyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuin niyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin niyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuin niyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin niyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasaglakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Tugo kasun, ating tinataglay, ilabas mo sa baot. Anong itong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nilinawa patuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
ngunit ang pinagkaiba sa atin ang pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang buwis sa ating pati-hati, subalit sa huli nagwawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita.
Ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa libing. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis at hati-hati. Subalit sa huli mawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kinasasalita. Subalit sa huli manalangin. Ang pusong biyuhan niyo. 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 Ang pusong biyuhan niyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin, pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakabiyuin nyo. Tumayo, umilang, sumayaw tayo. Biyuin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak biyuin nyo. Tumayo, umilang, sumayaw tayo. Biyuin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasaldakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugong asun, ating tinataglay, ilabas mo sa baot, amin itong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi kanila patuloy niyan kanta. Mga
susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta tidaas ang ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Umitak, sumayaw tayo, piyuan nyo, sama-sama tayo. Tulingan, naganda ang kulay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta tidaas ang ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak, piyuan nyo. Tatak, piyuan
Sa pagsabog ng dilim, liwanag ay kaperaso. Muling bumangon at isipin normal ang pagkabigo. Tibayan ang loob sa bawat pagtawa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kayo nawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang buwis at lipat-lihatin. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Katulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat talikan na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo. Nagsisikap, Sama-sama sa pangarap, kapit bisig, tayo mga kakaibang luwi sa ating pati-hati. Subalit sa muling nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit
sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa bibig. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga kakaibang luwis sa hati-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli manlalait ang pusong biyuhan niyo. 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 Ang pusong biyuhan niyo. Tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang apatin. pag-asang ambisyon natin, hindi kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakabiyuhin niyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin niyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan ang laging isipin na tayo'y tatak biyuhin niyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin niyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan ang laging isipin na tayo'y tatak biyuhin niyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasabakan, mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan, pag sinabing biyuhan nyo, hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilabas mo sa baon, talent kong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila, kundi ka nila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba.
sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumulongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong kakaibang buwis at lipat-lihatin. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita.
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Katulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.